ama na kan maupia magbo kayo. Namimigay kami ng mga package para sa mga katutubo. Nang mapansin ko ang dalagitang ito na napakaganda. Habang kami ay namimigay, napansin din namin na mayroon siyang isang kasama. Ito pala ang kanyang ina na akay-akay niya dahil isa pala itong bulag. Sinilang na bulag ang kanyang ina, kung kaya't palagi itong nasa kanyang likuran at siya ang nagiging mga mata nito. Sobrang sakit daw para sa kanya na makita na ganito ang kanyang ina, pero wala siyang magawa dahil kailangan niyang huminto sa pag-aaral para maalagaan ang kanyang ina. Palagi niya itong kasama sa pag-akyat sa bundok, sa pagtatanim ng mais, sa pagtatanim ng mga kamote, at pag-aani. Siya ang naghahanap buhay para sa kanila. Wala kasi silang aasahan. Bata pa lamang siya ay hindi niya na nakita ang kanyang ama. Nakikitira lamang sila sa kanyang tiyuhin upang mayroon silang matuluyan. Mahilig kumanta ang kanyang ina. Palagi daw siya nitong kinakantahan kapag sila ay magkasama. Sa panahon nga kami musangpit sa ngalan mo, dunggon mong mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo, sukad pa sa sinudan. Ikaw gayon matinudan sa panahon nga kami
mayroon pa siyang isang maliit na kapatid na nag-aaral din. At hindi niya pa ito maaasahan sa paghahanap buhay. Kaya't siya na lamang ang kumikilos para sa kanila. Gusto pa rin daw niya sana na makapagpatuloy ng kanyang pag-aaral. Subalit hindi niya na ito magagawa pa dahil walang kakayanan ang kanyang ina upang siya ay mapag-aral. Mga kababayan, narito po ang kwento ng kanyang buhay. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kababayan at medyo ginabi na po kami, no? May pupuntahan kaming bahay. Ito po yung nakita naming isang dalagita na kasama niya yung nanay niya nung nabigay po kami ng mga damit. Pero bulag, at napansin ko dun sa nanay niya ay talagang inaakay niya po. Ito daw po yung bahay. Uy! Ayo! Ala, nagbabayo pa yung bata. Hello? Hala, ang bata, nagbabayo. Tige, dad, diretso. Magandang hapon. Pwede po ako maupo? Pwede? Sige, pwede. Ala, ang mga bata, oh. Nagbabayo ng, tawag yan, palay. Ay, may manok. Sige. Ala, lagay mo dyan. O sige, ako maglagay. Yan. Tapos babayuhin. Sige daw. Bayo ka. Ay, ang galing niya, hindi po natatapon yung pagbabayo niya, oh. Ang galing, oh. Ako nga, be. Ako daw. May teknika si dyan, eh. Para hindi matapon. Mahirap. Chubby, ikaw? Okay. Okay. Anong pangalan mo, Nay? Elsa. Elsa? Pila edad ni Nanay? 39. Bulag ba kayo? Oo. Oh. Ang kabiyak? Nakita? Dili, oy. Ah, totally blind? Mm. Okay. Ito pong mga to anak mo lahat? Dili, isa lang. Ah, sino anak mo? Si Paan Angeline. Ikaw? Ito? Ah, ito pong mga bata? Ako pong mangkon. Ah, pamangkon. Okay. Nasaan po asawa mo, te? Wala, oy. Ah, wala kang asawa? Wala. Nasaan asawa? Wala na. Nasaan? Asa bandang banat. Bulag lagi, asawa. Ah, naghiwalay. Okay. Sige po. Tika lang. Kausapin lang natin itong bata.
O, dito muna kayo. Upo kayo dito. Okay. Ano to, kanin? Hindi po. Ano? Mais? Hindi. Ano, kamote? Pagkain po sa baboy. Ah, kain sa baboy. Ito? Ah, wala pa kayong kanin. Di pa kayo nagluto. So, yung binabayo, yun po yung pagkain nyo? Okay. Anong pangalan? Laika. Laika. Okay. Ilang taong ka na, Laika? 17. May isawa ka na? Wala pa. Ah, wala pa? Ang ganda mo naman. Ang ganda nitong bata na to. Napansin ko siya kanina, mga kababayan doon. Okay. Yung nanay mo, totally bulag. Yes. Pagkabata niya, bulag na siya. Nasaan tatay mo? Ha? Wala? Wala po. Nakita mo na ang tatay mo? Wala po. Hindi mo nakita? Hindi po. Mula pagkabata, hindi pinakilala sa'yo? Po. Okay. Pero gusto mo siyang makita? Opo. Anong pangalan ng tatay? Wala ako na. Hindi mo alam? Okay. Kasi napansin namin yung nanay mo is blind nga. So mag-isa ka lang. Sinong bumubuhay sa inyo? Ako, sir. Ikaw? Opo. Okay, nakakaintindi siya ng Tagalog. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo dito? Nagtanim ako ng cancer, kanang mga kamuti, mga saging. Okay, nag-aaral ka pa ba? Opo, wala na po, sir. Anong grade ka na dapat? Grade 8. Ah, grade 8. So, second year high school na dapat. Bakit hindi ka na nag-aaral? Bakit ang aking ina, sir? Kasi, sir, hindi makakita, sir. Hindi makakita? Mm. So, parang walang mag-aalaga sa kanya, ganun? Opo. Pero gusto mo mag-aral? Opo. Pero walang grade 8 dito, ano? So, malayo pati yung school. Kaya gusto mo bang mag-aral pa? Yes po. Gaano mo ka gustong mag-aral, Laika? Gaano mo ka gustong mag-aral? Makatapos po ako, sir. Gusto mo makatapos ka? Opo, sir. Bakit gusto mo makatapos? Kailangan gusto kong magiging pulis, sir. Gusto mo maging pulis? Opo, sir. Pero paano yun ngayon? Hindi mo, medyo malabo mong marating yung pangarap. Paano ka makakapag-aral? Nangita po ako ng paraan, sir, para maka-eskula po ako, sir. Nangita ka ng paraan? Opo, sir. Okay. Kasi mula dito sa lugar po nila, kung yung dinaanan namin, eh mahabang lakbayan yun. Kung wala siyang matutuluyan doon, hindi siya makapag-aral. Kamusta yung buhay niyong mag-ina? Bait talaga, sir, kasi ang pagkain namin dito, sir, mga kamuti, sir. Ano yung pangarap mo para kay nanay? Kung matagan, sir, kung answer ka ng maayong kaugmaon, aron makatapos ko pag-eskula, sir. Pero hindi na siya po makapag-aral ngayon kasi nga, bukod siguro sa malayo yung school, wala silang kakayanan, tapos siya pa yung bumubuhay sa kanyang nanay. Kamusta yung ano, pag halimbawa may bibilin ka, ibibilin kayo. Wala kang pambili. Ano yung usually na kailangan nyo na wala kang pambili? So yun yung kinahanglan nga paliton niya, wala kay korta nga palit. Kasi yung mga importante nga palitan niya, wala kay kapalit. Answer ka ng mga lutog kamot, sir. Akong ibaligya, sir. Makapalit na ko. Saan ka nagbibenta ng kamot, eh? Nang dun sa... Pangyan? Opo. Bagtas mo? Hmm. Oh, lalakad ka? Hmm. Layo nun, ha? Okay. Napansin kasi namin itong bahay ninyo. Kanino itong bahay? Kankinsan yung balay. Ako nang iyuan. Sa Tsuhin. Ah, sa Tsuhin. Nakikitira lang kayo dito? Opo. Okay, saan kayo tumutulog ng magnanay? Din po. Ah, dito? Ah, so ibig sabihin marami kayong pamilya dito. Yung binabayong bigas, kanino yun? Kanang gilobok, kung din sa mga. Amo ah. Ah, sa inyo. So ilulungag nyo pa rin ngayon. May ulam na ba kayo? Wala po. Wala? Anong ulam nyo wala? Ulang gulay?
Yung kuan sir, kanang ulot sa kamote sir. Talbos ng kamote. Okay. Ilaw, kamusta ilaw nyo? Suga, mga suga. Wala. Wala, magagabi na ngayon, wala pa kayong ilaw? Opo. Anong ilaw na ginagamit nyo? Ano sir? Apoy lang. Okay, sige, tamang tama. Bigyan natin sila nito. Ika, okay. Bigyan natin sila ng solar radio with 3 bulbs. Okay. Ah, ito oh. Para may iron na kayong ilaw. Oo. Meron na kayong flashlight. Tapos meron pa tayong itong bumbilya dito. Ayan. Liwanag na. Meron na silang ilaw. Oh, kapit natin. Para meron na kayong ilaw. Diyan. May natutulog ba doon? Opo. Ah, mayroon din. Sige, ikaw na lang bahalang magkabit, ha? Ayan. Okay. Solar to, ha? Solar. Ibibilad mo lang siya sa araw. Ilalagay mo lang to dito. Ayan. Para may ilaw na kayo, ha? Okay. Huwag mo lang hayaang mabasa ng ulan, ha? Okay, tapos, meron din siyang radio. Iwan ko lang po kung may signal dito. Tingnan natin. Bluetooth mode. FM mode. Oga, Komala, kaplanong isasintay ang proklamasyon sa mga manalaog sa barangay Naskela. Ayan. O, pwede rin po siya sa Bluetooth. I-connect nyo lang dito taging speaker niya. So, pwede rin siyang pang party-party. Ito, meron tayo dito. Tama-tama, malapit na ang Pasko. Kung walang Christmas light, pwede na to. Saksak nyo lang dito. At magkakaroon tayo ng disco. Oh. Diba? Ang ganda. Oh. Tuwan-tuwa mga bata. Oh. Oh. Oh, ganda. Ayan oh. Pero patayin muna natin. Ayan, patayin lang natin, ha. Ayan. Oh, habang may ilaw pa tayo. Okay. Sige, lagay mo muna diyan. Sandali lang po, maghanap buhay muna ako. Mga kabayan, kung gusto niyo po palang mag-avail nito, that is solar radio. Yan, for only 2,800. Free shipping na nationwide. Mag-PM lang po kayo sa PBTM Solar. Ano po? PBTM Solar, yung nasa screen niyo po. 2,800 free shipping na nationwide. O, tamang-tama, oh. Tinan niyo ang liwanag. Mayroon 3 ilaw, tsaka 3 bilya. Ano, masaya ka? Masaya ka ba? Yes po. Okay, at lulubusin na natin yung ating tulong para sa inyo. Yu, akin na yung ano? Ha? Huh? Okay. Okay, ngayon ba may pera kayo? Wala. Wala? Wala. Kahit wala yung sapi? Kahit 5 wala? Wala po. Okay. Ano na yung pinakamalaking perang na hawakan mo, Laika? 100 po. 100 pesos? Opo. Oh. Okay. Nung napunta ako dito, hindi kita nakita. Nasaan ka nun? Nandito pa ako sa bahay. Ah, nandito ka. Okay. Ano yung nararamdaman mo kapag nakikita mo yung nanay mo na nahihirapan tapos bulag pa siya?
kung sa imong bation nga makita imong nanay na nagpait niya dili pa makakita. Naghilak pa ako, sir. Bakit? Lapis. Inisip mo rin ba na sana buo yung pamilya mo? Opo, sir. Okay, kasi hindi niya po nakita or nakilala man lang ang kanyang ama. Wala. Hindi mo rin alam ang pangalan. Opo, sir. Hindi sinasabi ni nanay? Hindi po. Okay, siguro. I-respeto na lang natin. Ano po? Okay. Nandiyan yung panay. Sige, ningkod mo po. Ningkod. Okay. Ayan. Okay. Nay, pasensya ka na ha. Matanong ko lang. Okay. Wala ka ng balita sa dating asawa mo? Wala na, Gid, sir. Naminyo naman siguro to siya. Hindi ba kilala ni Laika yung tatay niya? Wala, Jud. Hindi mo sinabi sa kanya? Istoryahan man ako na siya, pero di man ginamad to. Nasabihan niya, pero di daw pupunta doon sa niya. Okay. Pero gusto niya daw pong makita yung papa niya. Laika, gusto mo makita si papa? Po. Okay. Pag nakita mo si papa, anong gusto mong sabihin sa kanya? Kung kita na mo yung papa, kung sino mong gusto, i-istorya sa'ya. Salamat, sir. Nakita na ko kong papa, sir. Wala kang galit sa kanya? Wala kayo kalagot sa iyong papa? Meron po, sir. Ano yung, bakit nagagalit ka sa papa? Kasi sir, kalagutan sa iyong papa. Katong bata pa ko, sir. Huwag ko nag-iatiman, sir. Bakit na hindi siya inalagaan ang kanyang papa, yung mga galit niya? Okay. Kasi hindi daw po siya inalagaan. Okay. So kung siguro kung naalagaan ka, hindi ganito yung buhay niyo? Po, sir. Okay. Tanong ko lang, Nay. Naboya ka ba noong araw? Oh, sir, niya. Kay ang amo ang katribo. Kung naisipyat sa bana, din magbulag mi. Kung may pagkakamali yung asawa, kailangan isparit sila. Okay, kaya naghiwalay na lang po kayo. Okay. Sabi niya kasi nagtatanim siya ng mga kamote para may pangkain kayo. No, good, sir. Dobe, kabuk akong anak, sir. Lalaki o babae kami. Dalawa? Nasaan po yung isa? Nadia, si Angelo. Angelo! Mayroon pong isa. Ano si Angelo? Angelo! Angelo! Ito. Okay. Halika. Pares na ang papa nila? Pila edad niya nang iniwan? Si Angelo. Si Angelo kay kuan pa siya, sir. Buntis pa ko ato nga time. Nag-aaral ka, Angelo? Pila grad? Ilong grade ka na? Grade 3 na. Okay, nakita kita sa school kanina. Okay, nabigyan ba kita ng bag tsaka uniform? Ay, ng bag tsaka school supply? Okay. Gusto mo kita si Papa? Gusto mo makita si Papa? Okay. Kamusta ang pag-aaral mo? Kamusta yung pag-eskwila? Kailangan. May baon ka ba? Wala. Anong baon mo sa school?
sa imong baon sa eskwela? Kamote. Kamote? Walang baon pera? Wala? Ay, kwarta ba? Wala. Kaya anong pangandoy ni mo pagdako? Mas pangandoy na niya. Naging? Pulis. Pulis? Okay. Sige. Okay. So, halika. Halika dito. Upo ka dito kay kuya. Uy! Sige na. Okay. Gaano kahirap ang buhay niyo dito? Sa kalisod, ano yung kinabuhi dito? Sanjajar. Kalisod? Okay. Okay. Pag pumapasok ka, wala kang baon. Pag uwi ka, kamote lang pagkain. Yes, sir. Ano yung gusto mo para sa pamilya mo? Ano sa imong gusto para sa inyong pamilya? Para sa inyong girikanan? Sabot, sir. 9 years ang tumanggod ni. Gusto na yung makahuman ka sa iskila? Para matabangan ni inyong girikanan? No. Gaano mo kamahal si mama? Mahal na si mama? Okay. Gaano mo kamahal ang mama mo? Pilay ka? Mahal ko po, sir. Mahal mo si mama? Sir. Hindi ba matigas uli nyo? Sir? Hindi. Okay. Huwag nyo iwanan si mama, ha? Apo, sir. Kasi kayo lang yung sandigan niya kasi bulag siya. Mahirap pag... Mahirap din kasi nung pag wala siya, sinong mag-aalaga sa mama niya? Pag nag-aral siya, sinong titingin sa mama niya? Maliit pa ito, nag-aaral din. Pero kung sakali, like... Pero kung sakali, like, gusto mo pang mag-aral? Opo, sir. Pero paano si mama? Sino mag-aalaga sa kanya? Kung eskwila ka, kung siya may mong atiman sa imong mama. Na sir, oy, kung mama. Yung tiguang na mag-girgya, kung mama. Ah, tiguang na rin yung mama. E, kaya mo bang mag-isa? Kaya hon dyan ako, sir, para lang yung pangandoy sa duhan ako, kamang anak. Kaya niya para sa pangarap na lang yung mama. Okay, sige. Ganito. Hindi ko pinapangako, pero... ilalapit ko sa aking sponsor para matulungan si Laika na makapag-aral, makapagtuloy ng grade 8. Kung sakali, kaya pa ba? Tanong natin si Teacher Mar, kaya pa ba siyang ihabol? Next school year pa po. Ah, next school year na ano. Kasi, ay, oo nga, no, hindi na. Kasi ilang buwan nang simula yung pasokan. Tingnan natin kung next year makapag-aral ka, ha? Okay. Okay. Or baka pwedeng, for the meantime, madala ka dun sa sponsor natin para may kasama yung isa nating scholar. Baka ganun, para ma-prepared yung susunod mo na pag-aaral. Tingnan lang natin, ha? Okay? Okay. Sige. So, wala pa kayong pera ngayon? Wala. Okay, sige. Dahil meron po tayong sponsor, bibigyan ko kayo ng panggastos, no? Marami pong salamat sa anonymous natin from Jose, San Jose, California, na nagbigay ng 5,530. Ito, bigyan natin. Thank you po sa anonymous natin from San Jose, California. Okay, 1, 2, 3, 4, 5,530, gawin na natin 6,000. Okay. Salamat po. Anong gagawin ni Laika sa pera? Bibili ko ng ugas, sir. Because? Ano pa? Mga sudan, sir. Sudan? Okay. Sige.
ka muna mag-aasawa, ha? Ikaw muna mag-minyo, ha? Kasi pag nag-asawa ka, paano si mama? Paano yung pangarap para sa mga kapatid, ha? Okay? Sige po. Mga kababayan, marami pong salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyo. Thank you po ulit sa ating anonymous sponsor ng San Jose, California. At sa PB Team Solar, para po sa Sola, thank you so much po and God bless po sa inyong lahat.